Ayan guys, papunta kami ng Cebu by sikat dito sa Amok to Cebu. Ayan guys, kasama ko si Dan Michael Casanyares, and dito guys kumakain kami ng noodles kasi mga gutom kami ni Dan. Ito ang view ng sikat sa loob. Peaceful siya guys, malaki at maliwalas. Nag-emote si Kuya. Of course, mayroong TV para relaxing yung biyahe. And it's an open space guys, kaya relaxing talaga yung biyahe mo. And it will take like 3 hours from Ormoc. And yun guys, palabas kami ni Dan. Welcome to Cebu. And guys, palakad na kami, palabas. And sumakay na kami ni Dan ng taxi papunta ng Horizon 101 kasi doon kami mag-stay. Of course guys, hindi makalimutan yung dinner kami ni Dan.